strong. Hi guys, kumusta? Ay ilalagay natin ngayon yung mga hanging plants sa itaas sa may gutter. Kasi ito nag-umpisa ng lumago. Okay, so pwede na siyang ihang. So yun ang isa na lagay na natin. So ang gagawin natin para matibay siya, lagyan natin ito. So yan, tapos na nating nalagay. So yung isa namang klase ilagay natin. Ito na naman nating ikakabit doon. So before natin sila ihahang, dagdagan mo natin yung soil. Lagyan natin ng potting mix. And then lagyan natin ito. Itong NPK fertilizer. Babasa lang siya. Okay, so yan. Ready na yan. Dapat na napainitan. Ha? Dapat painitan. Pwede mo na siya mamulak. Okay, ako. Pagkakita na kahangin mo na. Panitan mo naghapon. Balik ko ba ko ng trabaho? Naman. Wala nakuha ng work. Grabe sir. Balik. Installed na yung dalawa dyan. Tsaka yung isa dito. Karating lang ng sister ko. So ito siya, since hanging plant din naman siya, so atin din siyang ihahang. Since wala tong pangkabit, so lalagyan natin ng lubid.